Rainbow paroles sa mga kalsada sa Iloilo City, pinailawan na. Christmas is in the air na sa City of Love. Ito ay matapos pailawan na ang Rainbow Christmas Parol sa Iloilo City. Ang mga makukulay na parol ay agaw pansin at nagdagdag ng liwanag at ganda sa mga dumadaan sa diversion road sa Mandurriao at iba pang distrito ng lungsod. Proyekto ito ng Philippine Chamber of Commerce and Industry at Iloilo City LGU upang maipadama sa mga Ilonggo ang diwa ng Pasko. Ayon sa PCCI, nasa 800 na mula sa 1,500 na parol ang naikabit na sa iba't ibang lugar sa lungsod. Ang pagpapailaw sa Rainbow Christmas Parols ay sumisimbolo rin sa pagkakaisa ng mga Ilonggo sa pagbangon sa mga hamon dulot ng pandemya. Event does not only symbolize the celebration of the Christmas season and our unity as one community. Our presence here today is a strong evidence of our resilient spirit